Welcome back to my channel. This is me, Chan. So for today's video, meron naman tayong bagong video and gusto ko lang kasing i-share sa inyo. Syempre, this past few days, sobrang saya ko. So yun. Kasi, diba, parang, alam niyo yun, nag 1,000 subscriber na ako. Tapos, oh my God, OMG. And then ngayon, kasi, maybe pag napanood nyo to, napanood nyo na yung kakalabasan nito. So, malamang yun yung una kong i-upload. And ngayon, ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung gagawin kong makeup para, kung paano ko ginawa yung makeup na yun. So, meron tayo ditong package. And sobrang saya ko kasi na-receive ko pa siya kahit na quarantine. As in talaga, although 2 months guys, 2 months ko siyang inantay. Ganun ako katagal nag-antay sa kanya. And if you're watching my last video, yung mga nagdaang video ko, parati ko binabanggit na ito munang palette na din gagamitin natin. This one kasi hindi pa dumating. In order ko, and then now finally dumating na siya. Thank you so much kasi na-deliver pa rin siya kahit quarantine na tayo and sobrang higpit ng sitwasyon natin ngayon. Medyo parang bamboo lang yung brush niya. Medyo parang anyways, dito naman parang mas soft siya dito sa dulo. So, dalawa kasi siya. Parang fluffy. Tapos ito yung pang-tick ng shimmer. So, yun. Anyways, okay. Free lang naman yan. So, di na tayo magre-reklamo dyan. Sorry kung may maririnig kayong electric fan. Tapos yung aso, mamaya baka marinig nyo. Yung pusa, yung manok. Diyos ko po. Pasensya na sa kapitbahay lahat yun. Anyway, so ayun, ito yung box niya. Meron siyang parang authenticity code sa likod. Ayan, nandito siya. So, i-scratch natin. Mamaya scratch natin yan. Ito na siya. Ito na yung itsura niya. Tinabay ko na to kasi wala talaga ako. Oh, and may seal pa siya dyan. So, lagay na muna natin siya dito. Mamaya na ito. Dito na tayo. Hindi ko kaya nila. So, ganyan. Lagay kita dito. Wow! Dali. Oh my God! Ang ganda-ganda niya. Sorry, hindi ko napakita. Pero yan na siya. Oh, tanggalin natin yung plastic niya. Oh my God. Oh my God. Ang ganda. Okay guys, so ayun ang, ito na siya. Ayun. Ito yung first na linya. Ito. Kung makikita niyo siya. Ayan. And, yung, ito namang area to is, ito, hindi kasi siya kilita, ano ba yan? Paano ba ititis yung kaway ko ng gano'n? So, ayan siya, oh. And, the last one, ito. Ang ganda. Although, meron siyang, meron guys na iba na medyo hindi halata. I mean, kagaya nung first, gaya nito, itong dalawa. Pero, understandable naman kasi light naman talaga siyang shade. Pero, oh my God, mga, I think, 95% ng color talagang sobrang pigmented. Especially yung mga shimmer. Ang gaganda! Yan, o, tingnan nyo to. Tapos, itong dito sa area to. Ayan, maglalagay tayo ng picture dyan para at least makita nyo. Sobrang ganda talaga. Anyway, sobrang happy ko. So, ito yung gagamitin natin. Ito yung gagamitin natin dun sa video na una kong in-upload, which is the 1K. Yung para nga sa 1K natin. So, at mag-makeup na tayo. Tapos ng ating unboxing. So, mag-spray na muna tayo.
this is the finished look. Sana nagustuhan nyo. Please like this video, comment down below, and if di ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na and i-click mo din yung bell notification button. Thank you so much for watching. Bye!